Hi Gratefuls! I know that you clicked this video because you want to learn something new today. Well, let me tell you this. Even the smartest person in the whole world doesn't know all of the information in the whole world. That is why knowing how to ask the questions to get the information that you need is important. So in this video, I will teach you how to ask proper questions to get the information that you need. And on that note, stay tuned. Alright, grateful. Sa English, we have 4 different types of question. First one is answerable by yes or no. Second one is the 5 W's of questions. Third one, ito naman yung merong mga options or may pagpipilian sa mismong tanong. And fourth one, ito yung tinatawag nating na tag questions. Sa video na ito, ang tatalakayin natin ay kung paano magtanong ng mga yes or no questions, yung mga nasasagot lang ng yes at no, at saka yung 5 W na tanong. Yung tag questions, gagawa natin yan separate video at pag nagawan ko na, nandito yan sa link na yan o nandito. So, proceed tayo dito sa mga questions answerable by yes or no. Tingnan natin itong pangungusap na ito. You are the winner. So, sinasabi ko na ikaw ang panalo. Nagbibigay ako ng statement. Mapapansin nyo din na nasa dulo niyan ay tuldok. Kasi nagbibigay lang ako ng pahayag ng isang katotohanan na ikaw ang panalo. You are the winner. Dito naman sa pangalawang sentence, are you the winner? So, tinatanong ko kung ikaw ba yung panalo. Itong pangungusap na to ay nasasagot lang ng oo o hindi. Are you the winner? Yes. Are you the winner? No. So, mapapansin ninyo na you are the winner, are you the winner, pinagpalit lang natin yung pwesto ng ating subject at ng ating verb. So, makikita ninyo ito, you are, ito naging are you. At dahil nauna yung verb natin dito, naging tanong na ito na answerable by yes or no. Another example, Manuel Quezon is the father of wikang pambansa. So, sa tuldok ito nagtatapos dahil nagbibigay ako ng statement, pero kapag ginawa natin itong tanong, is Manuel Quezon the father of wikang pambansa? So, makikita mo na pinagpalit lang, nilagay lang yung verb na is sa unahan ng pangungusap para ito ay maging isang tanong. Okay? Katulad din ng Miriam Defensor Santiago is the Iron Lady of Asia. So kapag i-convert natin ito sa tanong na nasasagot ng yes or no, magiging is Miriam Defensor Santiago the Iron Lady of Asia? So, naging tanong na ito pwede na sagutin ng yes or no at mapapansin ninyo na ang nasa dulo nito ay question mark. Alright? Another example is anahaw, the national plant of the Philippines. So, is ang nasa umpisa ng tanong natin, kadalasan kapag ganyan yung tanong, ay answerable lang ito by yes or no, oo o hindi lang. So, ang tanong ko, ang anahaw ba ang pambansang dahon ng Pilipinas? Yes, ang sagot po natin yan, ang pambansang dahon ng Pilipinas, anahaw. So, parang sa pagtatanong na, do you know where the cafeteria is? So, alam mo ba kung nasaan ang cafeteria? Do you like dogs? Parang gusto mo ba ng mga alagang aso? Something like that. So, lahat ng ito ay nasasagot ng yes or no. Now, let's move on to the next type of question. Ito yung tinatawag natin na 5 W's with 1 H. So, parang tatandaan mo 5 wife kasi 5 W and then 1 H. Isa lang yung husband nila. So, if you don't really have any idea about anything, then you may use these words to ask questions. We have the 5 W's, 5 wives, yan. What, where, when, who, and why. And 1 husband, H, how. Or pwede din naman natin idagdag yung how many, ganyan. So, how. So, discuss natin kung paano ginagamit ang mga salitang ito sa pagtatanong. Alright, unahin natin itong what. Sa Tagalog ay ano, ginagamit natin ito para magtanong ng ano, di ba? So, kapag sinabi natin na what is the highest mountain in the Philippines, ang tinatanong natin, ano ang pinakamataas na bundok or bulkan sa Pilipinas? So, pwedeng sagutin ito ng Mount Apo o kaya naman ay yung mas formal na buo yung pangungusap,
Mount Apo is the highest mountain in the Philippines. So, mapapansin ninyo na inalis lang yung what, pinalitan lang ng sagot, Mount Apo is the highest mountain in the Philippines, naging buo na yung pangungusap mo. Diba, ayan na, what is the highest mountain in the Philippines, pinalitan lang ng Mount Apo at buo na yung pangungusap mo, mas formal na pagsasagot. Halimbawa naman, sa isang kumpanya nag-a-apply ka. Ngayon, itinatanong mo or itatanong mo sa isang tao kung ano ba yung mga kailangan mong dalhin. So, paano mo i-Englishin yun? Ano mga kailangan kong dalhin? Paano mo i-Englishin yun? Sige, pause mo to, tas i-comment mo dyan. So, pwede mong sabihin na, what do I need to bring? Okay? So, what do I need to bring? Okay? So, pwede namang isagot sa'yo ng kausap mo, you need to bring resume, 2x2 picture, health information, so something like that. Kasi ang tinatanong mo ay ano. Kapag sinabi natin na what is, ibig sabihin ano ang, okay? What is, isa lang yung hinahanap natin. So halimbawa sa Tagalog, ano ang pangalan ng YouTube channel mo? Paano natin yun itatranslate? Pwedeng, what is the name of your YouTube channel? So, ang ginamit natin, what is, kasi isa lang naman yung impormasyon na hinahanap natin. So, pag dalawa naman yung pagmamayari na YouTube channel ng isang tao na tinatanong natin, pwede nating sabihin na, what are the names of your YouTube channel? So, you will notice that we use the words what are kasi lampas ng isa yung hinahanap nating impormasyon. So, kapag tinatanong mo siya, ano ang favorite mong merienda? Ano ang paborito mong merienda? Paano yan Englishin? Chat mo nga sa baba or i-post mo tong video. Ayan, pwede mong isulat yung what is your favorite snack? Or kapag ang tanong mo naman ay ano ang mga paborito mong merienda, pwede mong sabihin na what are your favorite snacks? So, are kasi snacks na yung hinahanap natin, ibig sabihin lampas na ng isa kaya are ang ginamit. What is kapag isa lang yung ginagamit natin. Kapag naman ang tinatanong mo anong meron sa'yo? Paano yun i-Englishin? Sige nga, try nga natin sa baba. Anong meron sa'yo? Okay, pwede nating sabihin na what's the matter with you? So, something like that. Anong meron sa'yo? Or anong meron sa'yo ngayon? What's the matter with you now? Alright? Okay, next naman ay where or saan. Sa Tagalog ay saan. Saan ka galing? Ang English niyan ay where have you been? Again, where have you been? Saan ko ipapasa ang mga dokumento ko? Where shall I submit my documents? Again, where shall I submit my documents? Sige, subukan mo nga Englishin to. Saan ang entrance or saan ang pasukan? Okay, pwede mong sabihin na, where is the entrance? Okay? So, where, ibig sabihin, naghahanap tayo ng impormasyon. So, kung nagbabasa ka ng libro, tatanungin mo sa kaklase mo, pwede mong sabihin sa kanya, where can I find the information about the birth and the death of Dr. Jose Rizal? So, where, kasi saan, pwesto din naman yung pinag-uusapan kahit na nasa libro lang yung pinatutunguhan ninyong impormasyon. Next naman ay question natin na when. Ang tanong ay kailan, when. So, tandaan mo, kailan, may letter N. So, ang English din niya ay may letter N din sa dulo, when. Kailan, when. Parehong nagtatapos sa letter N. Kailan ka ikakasal? When are you getting married? Kailan ang deadline ng module? When's the deadline of the module? Or when's the deadline of the submission of the module? Kailan ka mag-upload ng video ulit? When are you going to upload the video again? So, when we use that if we need to find information about time. Okay? So, sunod na tanong naman natin ay why? Or sa Tagalog, bakit? Diba? Bakit ka malungkot? Paano mo yun Englishin? Sige, isipin mo nga. So, pwede natin gamitin, why are you sad? So, halimbawa magkausap kami ni Mario at tinatanong ko, bakit malungkot si Tin? Kausap ko si Mario, di ba? So, why is she sad? She ang ginamit ko kasi si Tintin ang pinatutungkulan ko ng tanong at si Mario yung kausap ko. Kasi si Mario yung tinatanong ko kung bakit siya malungkot, ang gagamitin ko ay, why are you sad? So, something like that. So, why, ibig sabihin, bakit? Bakit ayaw mong sumali? Why you don't want to join? Bakit ka nagmamadali? Sige nga, Englishin mo yan, kahit sa isip mo na lang kung ayaw mo na mag-type. Bakit ka nagmamadali?
Okay, ang English niyan ay, why are you in a hurry or why are you in a rush? So, ayun, bakit, why ang ating itatanong. Okay, last ay itong who. Sa Tagalog ay sino. Itong whose, sa Tagalog ay kanino. So, kapag sinabi na who is the owner of Jollibee Food Corporation, sino ang may-ari ng Jollibee Food Corporation? Who is the new president of our organization? Sino ang bagong presidente ng organisasyon natin? Okay? Kapag naman whose, di ba sabi ko, kanino, whose watch is this? Kaninong relo ito? Whose house is that? Kaninong bahay yan? Okay? So yan, Gratefuls. I hope na this video helped you in asking questions. We don't have a quiz for today. See you sa next video and stop smart shaming. Let's smart, be smart. Bye-bye!